back to Angel's Vlog. For today's video is we will be having another Shopee haul. And this time it is more on room essentials. So if you haven't watched my latest vlog, I am renovating my own room. The link of my latest vlog is in the description box. So you guys should watch it out. And since my room is all done, I am moving on to room makeover. And since bago ko ipakita sa inyo yung whole makeover, ayan, ipapakita ko muna sa inyo yung mga things na nabili ko on Shopee and outside Shopee na pwede nyong bilhin. Like, for example, if you're like me na walang-wala talagang gamit sa loob ng room nyo, ito yung vlog na pwede nyong panoodin para makapag-isip kayo ano ba yung mga dapat nyong bilhin during the process of your room makeover. And if you want to know what are the things that I got, please keep on watching. And let us start first with the exhaust fan, since siya yung kauna-unahan kong binili kasi nga kailangan siyang masukat dun sa wall para mabutasan. And the exhaust fan is in the size 10 inches. Actually, the original plan was having an aircon. Kaya lang, sobrang lamigin ko. Dahil nga, ang payat-payat ko lang. Sobrang lamigin ko. Kaya hindi na ako nagpa-aircon. So, kaya na ng exhaust fan. So, the next thing, aside from exhaust fan, I bought is my bed frame. Ayan. So, I will insert some clip of my bed frame. And that one is for single lang. And I bought it for 3,500. And, ayun, sobrang mura na nun, unlike dun sa mga other store na nakikita ko and pinuntahan namin. So, yun, heavy duty yung aking binili na bed frame. And, mas gusto ko kasi yung heavy duty para sure na. Syempre, if we have bed frame, meron din tayong foam. So, bumili ako ng bago, which is 4 inches naman. So, medyo makapal na siya. Ayan, ganito na yung kapal niya and para mas komportable naman. And that one is for 2,500, around 2,500 siguro. And Uratex yung brand ng foam ko para maganda and pang matagalan talaga siya. So, first thing na binili ko sa Shopee is my light. So, yung ilaw ko is sobrang ganda, as in, magpabudol kayo, promise. Super worth it. I think that one is around 600 or 700 pa baba. So, I will insert again a video of my light since hindi ko na siya mapapakita sa inyo. Ayun, insert ka na lang yung video. And, ayun nga, sobrang natuwa talaga ako dun sa light din. It has a remote control, so you can change lights since that one is LED light. So, sobrang nagustuhan ko siya. So, kung tamad ka, gaya ko, eto na, magpalit ka na ng ilaw mo, ito na yung bilhin mo. Kasi ayan o, may remote ka na, hindi ka na kailangan tumayo pa para mag-on and off ng ilaw mo. So, ito na yan. Next thing that I bought on Shopee is an electric fan. So, itong electric fan na to, sobrang natutuwa talaga ako. Sobrang ganda niya talaga, as in. Dahil nga, gusto ko white and sobrang aesthetically pleasing niya talaga. As in, ang sarap niya sa eyes. Easy to assemble and super worth the price talaga. As in, ang tagal ko na din siyang ginagamit and medyo malakas naman siya for me na hindi banasin. These are the things naman. Ayan, yung mga packages na meron ako dito. So, now let us open this package. Since na-open ko na siya, ayan, all of the packages pala is na-sanitize na and na parang na-quarantine na sila for ilang days. Kasi nga iniipon ko. Ayoko kasi na yung i-share ko sa inyo tapos onti-onti lang. Dapat nga hindi ko pa i-share eh, kaya nga lang may pupunta. So, open na natin. Ayan. So, eto na-open ko na talaga siya. Ayan. Kailangan ko na siyang gamitin. So, this one is an extension. Ayan. So, if you're looking for an extension, this is perfect extension for you. As in. So, this one is for 199 pesos only. So, I bought 2 kasi meron akong dalawang plug dito. One here in this side and then the other one is doon pa. And tried and tested ko na. Wala naman nangyayari kahit i-overnight ko siyang open kasi nga ginagamit ko. So, ayan. Sobrang haba pala nung kanyang cord. I don't know kung ano yung haba niya, ano yung length niya. But, ayan. Sobrang haba nung kanyang cord. And, ito yung kanyang plug. So, dito pala is meron tayong sobrang daming plug. So, ayan, nakakatuwa talaga. So, ayan, meron tayong 3 ganyang saksakan, yung universal. And then, meron tayo yung parang usual na saksakan, 4.
And then, I have here a USB port. And, dalawa siya. Tsaka, meron siyang on and off button para mas safe. So, ayun. Sobrang natutuwa talaga ako sa extension na to. So, if you want to have this one for like 199, it is worth the price. As in, sobrang sulit na nitong extension na to. So, now, let us proceed with the next one. So, maybe let us have this one. Ayan. Siguro ito yung aking bedsheet. Oh my God, sobrang ganda ng color. I'm so happy. Nagbili ako ng dalawang bedsheet. One is in color white and one is, I think this one is mocha. Oh my God, ang ganda ng tela niya, as in. Ayan, meron tayong 2 pillowcase. And you guys, sobrang lambot. As in, sobrang lambot. Sobrang ganda. Nakakatuwa yung tela niya. As in, makakatulog na ako dito ng maayos. Tapos, ayan, di-zipper lang siya. So, zipper is working. Meron siyang dalawang extrang pillowcase. Saka meron tayong ito. Single lang pala to. Kasi nga, single lang yung bed ko. Kaya, yun. Single lang yung binili ko. And, wow! The good thing here is garterized siya. Fully garterized. I super duper love this. Siguro bibili pa ako ng another color of this one. So, yan. I have that one in white. And of course, I have it in color mocha. Tchanan! Ayun, ang ganda ng color. So, next one is, nakalimutan kong banggitin, yung curtain rod pala. Galing din siya sa Shopee. And for 260 yata ko siya nabili. Sobrang worth it niya talaga. 260 din sa isang isang stick. And then, meron siyang tatlong, ang tawag sa ganun? Patungan. Nagbili lang din ako. And sobrang natuwa ako dun sa curtain rod. Kasi nga, ano siya? Kahoy. Kahoy siya as in. So, sobrang ganda and adjustable. So, kung hindi kayo sure dun sa size ng bintana nyo, so, ayun. Bumili na lang ako ng adjustable. And sobrang ganda niya. I think Royal yung brand niya. And kinikilig ako para akong tita na natutuwa sa mga ganong bagay. But anyways, ayun. Let us now proceed to the next one. So, kung meron tayong bedsheet, of course, meron tayong kumot, blanket. Ayan. Ooh, it looks sana medyo match siya dun sa matcha color. Mocha color. So, let us open my package. Ang ganda ng color cream. Sana makakita ako ng bedsheet na color cream din para match. Ayan, ang ganda. Sana maganda din yung tela. Oh my God! Same tela sila. Ang ganda! Ayan. So, ito yung tela niya. And this one is single din yata. So, ayan. Okay na okay to sa akin. As in, makakatulog na ako ng maayos na. Sobrang ganda. Ayan. I bought it in color. I think this one is in color khaki. And, I bought this one in color cream. Okay, let us go on with the last two package that I have here. Effective kaya to? Update, hindi siya dumidikit sa door ko. Not worth it. I will try it naman. Ayan, bumili ako nito na ilalagay ko dun sa ilalim ng window ko kasi may konting gap yung door ko. Tapos, medyo napapasukan dito ng mga alikabok. So, kaya bumili na ako nito. I think this one is yung pinakamaigsi na. And then, the next thing is, ayan. Ito dito ako na-excite. So, sana naman tama yung color. Kasi, I feel like I need this one. Since meron ngang remote yung ilaw ko. And meron akong keys na nakasaksak lang siya dun sa aking window. Sa aking window. Nakasaksak lang siya dun sa door ko. Kasi ayoko siya ilagay kung saan-saan dito kasi nga hindi pa organized. So, baka mawala ko lang. Ayan, I think tama nga. So, ayun, bumili na lang ako nito. Akala ko adhesive. Okay. Pwede nyo siyang isabit. So, ipakita ko muna yung product kasi hindi kayo makalagay. Ayan. So, this is like a key holder and an organizer at the same time.
So, ayan. Sobrang ganda niya. Team Kahoy and Team Puti is shaking. Joke. So, ayan. Meron tayo nitong key holder. So, pwede ko nang isabit dito yung aking keys or yung aking mask. Ayan. Pwede ko na dito isabit. And then, I have here some organizer. Kaya ito yung binili ko para ma-insert ko yung aking remote. So, pwede mo siyang i-insert nito or eto lang, yung adhesive part. So, maybe ididikit ko lang siya. Ayan, bumili pala ako nitong laptop stand. I wanted to have this one talaga. Kasi nga, yung laptop stand ko, na para makahinga-hinga naman yung laptop ko is yung sira na, yung para siyang may electric fan sa ilalim. Kaya lang, sira na yun. And sobrang tagal na lang talaga. Parang way back 2011 pa. So, ayan, I have my laptop stand. So, pwede ko siyang gawin ganyan. Tapos, insert ko dito yung laptop. Or kung nakaganyan naman, pwede kong insert dito yung keyboard na meron ako. So, yeah, I'm super happy and satisfied with this thing. Kasi it helps my laptop talaga. Ayan. And for the last item na meron dito sa package na to is my laundry bag. So, wala pa talaga akong nilo-laundry. Kasi wala pa naman dito sa room ko yung aking clothes. So, here is the laundry bag. Ayan, sobrang cute ng laundry bag ko. Kakatuwa lang siya. And, hindi siya masakit sa mata kapag naka-complement na siya dun sa team ng room ko. So, yeah, I super duper like that one again. And now, let us go on with the last package that I have here. And I think ito yung tatlong item lang. Okay, so here is the next organizer that I have. I really and I badly need this one talaga. Let me start first with the thing inside. So, bumili ako nitong cable wire organizer. Kasi nga, meron ako mga saksakan dito. So, maybe I will put it here. Like, for example, dito. Tapos, i-insert ko na lang yung mga chargers namin para hindi naman ganun kakalat. So, ayan. Nagbili ako ng dalawa. One dito sa isang saksakan na to. And then, the other one is dun sa saksakan dun. So, ayun. And this one is in a 5 slots. Ayan, meron siyang 5 slots here. And then, ito yung sinasabi ko na kailangan ko talaga. So, malaki lang pala siya talaga. So, ayan, ilalagay ko siya dun sa likodan ng headboard ko para nakatago. Since this one is transparent, hindi siya gasino makikita. Alam nyo, kailangan ko talaga to. Or, kayo din, I think you need this one. Kasi, ayoko nang nakalagay yung phone ko sa ibabaw ng unan or sa ilalim ng unan or sa katabi ko or kung saan man malapit sa akin. Ayoko talaga siya ilagay kasi nga baka madaganan ko, masira or baka mag-overheat. So, nakakatakot yun. Kaya bumili na ako nito para dito kayo insert yung phone ko or kaya malaki din yung binili ko para dito ka din i-insert yung like for example yung remote tapos tinatamad na akong tumayo para ilagay din yung remote. So, pwede ka din siyang insert dito. And then, my phone or the other things. Like, for example, yung akin ding salamin dahil nagsasalamin ako. Tapos, yung ipit ko. Kasi minsan, pag umaga, pag gising ko, dahil yung ipit ko nasa under lang ng aking pillow, wala na. Nanakaw na ng aking doggos. Nilalaro na siya. So, ayan. Sobrang helpful nito. And, for the last thing na nabili ko sa Shopee is an organizer. I have here 2 boxes and I need this one sana for my books. And now let us try to fix the one box lang. This is what it looks like. Ayan. Malaki din pala siya. Hindi din naman siya ganun katigasan, pero sa akin okay na siya. Hindi siya yung mabilis mapunit as in. Okay na siya, matigas din naman. So, yeah. This is the last item that I got on Shopee and yes! That is it for my haul. Thank you guys for watching and I will see you again on my next one. Bye!